Samahan niyo ako today at magluluto tayo ng sopas. Isang napakasimpleng merienda pero masarap. Very common sa ating mga Pilipino. Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong bawang, carrot, sibuyas, at meron akong bell pepper. Ito yung nilaga ko na chicken breast. And then meron tayong repolyo at itong ating macaroni. Elbow macaroni ang gagamitin ko kasi ito lang yung meron ako. And syempre, gagamit tayo ng evaporated milk. So, simulan na natin ang ating pagluluto. Olive oil ang aking gagamitin. Konti lang naman ang aking nilalagay. So, magsisimula na tayong maggisa. Una kong ilalagay ang bell pepper kaysa sa bawang. Kasi ang bawang madaling masunog.